Sa dating nabibili na 31 pesos na bigas na binibili noon ng gurong si Studs, kaya laking gulat niya na halos doblang itinaas sa presyo ng bigas sa kanyang suki sa Naga City People's Mall. Sa halagang 500 pesos na budget, kung dati sulit na ito para sa 15 kilos, ngayon mas nabawasan ito ng 5 kilo dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas. Tapos January lang yung bigas na kinukuha ko is 31, 32. Eh ngayon 51, halos dumoble yun. Di, ano pa yung ikakain mo sa umaga. Pag gising mo ng umaga, inom na lang tubig. Sa pag-iikot ng Kamsur News sa Naga City People's Mall, naglalaro sa 44 pesos hanggang 65 pesos per kilo ang presyo ng bigas sa pamilihan. Ayon sa rice retailer sa merkado, nang dahil sa kakulangan sa supply at ang taas ng demand sa bigas, kaya tumaas ang presyo ngayon. Ang pangunahin po niya na pagtaas po kang presyo kang bigas po kang local rice dahil po nga ni sa Mayo po naglaog ning hali sa ibang bansa ning bagas. Siguro grabe na apektuhan ang mga mababa ang kita si mga sindad kung sa yan dahil nga isa mahal. Inaasa ng rice retailers na bababa ang presyo nito sa oras na magsimula na ang anihan simula ngayong buwan ng Marso. Nick De La Cruz, CSN.